Sherman Diary. Into the place, dispatch you from a ways. My heart, it started racing. The crowd across the way. Row house pa lang siya. Hindi naman row. Finish daw yan. Titigdan ko ano yan. Tapos nakita ko sa inyo yung susunod na. Abangan nyo kapag na-finish na siya. I-skip ko tong video na to para makita nyo kung ano itsura ng bahay ate madam. Bahay ni madam. Tignan natin kung anong eme-eme niya. Ito na yung harap ko. Pasok tayo dito. Ako atin dito. Natin kung ano effect. Ang improvement sa bahay ni Madam. Oh, park. Ito. Yung garden ni this is my favorite spot. Masyala lang po.
pictures on your face and then from the 80s. Ang ganda. Kanyang garden. So, may pupunta tayo sa swimming pool. Siya. Dito tayo naman sa kanyang dirty kitchen. Pero, hindi na siya mag-dirty. Siyempre, may halaman pa rin dito. Ito parking. Sa sasakyan lang siya. Ito ang kanyang bahay. Siyempre, pagpasok mo, kita mo agad. Ano ba tawag dito? Bar. Bar. Okay. Tapos, ito yung kanyang kitchen. Kitchen? Kitchen. Ito ang kanyang rep. Pakikatok. Kakatokin yan. Hindi, joke lang. Wala pa naman siya. Ay, bukas na pala. Shala. Binuksan na nila. Pero wala pa siyang laman. Okay. Ito ang kanyang kitchen na daming cabinet. Hindi pa namin ito nabibilan ng pintutan dito sa IKEA. Kaya, i-open pa siyang. Ito, shala to. Oh. Hindi nyo kaya. Diba? Kanyang microwave oven at ang kanyang oven. Tapos, sa mga ilalim, may mga cabinets din. Dito, may cabinet dito dyan. Ito yung kanyang CR. CR niyan, ano to? Ano to yung ginaganyan lang. Ngayon nakapatay kasi very sensitive. Sana. So yung kanyang cortina ay blackout. And on siya more is from Dinosauria. Kanya sana. Kulay tea! Akit tayo sa taas, tingnan natin yung kwarto nila. O diba? Tara na sa dyan. Hindi nyo kaya. Ito kanyang altar. The altar. Kulang pa rin yan. Unahin natin yung kwarto ng kanyang babaita. Okay. So yan ang kwarto ng kanyang babaita. O, pamain lang ng mga Koreano. Ito ang kanyang CR. Maganda ang CR ng babahita. Tapos yun ang kanyang CR. Walang cabinet ang babahita dahil nandito sa ilalim. Yan. Mga nabubuksan yan. Hindi ba? Shala. Sa kwarto ng kanyang pangalawang lalaki. Charan! Yan. At ang kanyang cabinet ay from IKEA. Cabinet. Ang kanyang tawag dito? Terries. Hindi pa nabilan ng upuan. Pero may table na siya. May partner yung table. Ito ang CR niya. Connected yan doon sa kwarto ng kanya panganay na. Ito yung CR nila dalawa. Okay. So ito yung kwarto ng panganay niya. Saan natin yung ilaw? Siya lang ang may cabinet dun sa tatlo kasi medyo malaking space ng kwarto niya. Kasi yung mga batang yun, ang cabinet na sa ilalim ng kama. Diba, James?
CR pa lang. Hotel na. Pinto pa lang. Pagpasok. Charan! Okay. Tayo-tayo lang dyan. Ito shower ko. Wala silang bathtub kasi may swimming pool. Okay? Tapos ito ang kanilang terrace. Which is connected sa... Connected sa theater room. Pero dun tayo papasok kasi sarado. Siyempre, dito wala ang halaman. Dito maganda rin dito kapag sunset na. Kasi, ganda ng view. Kita mo yung orange-orange na mga ulap. So, babalik tayo sa theater room na tayo. Hindi mo siya pwedeng pagsabayin. Ayan, theater room. Kung anong size ng TV sa master's bedroom yung din yung dito. So, pwede rin itong theater room na guest room. Okay? Ang blinds ay courtesy of IKEA again. IKEA, baka naman. Pakigalaw ang baso. Ang baso. Yung door dyan, papunta yung sa kanila. Terrace. Okay, so yun lang. Ang bahay na maraming tenyawan. Sala. Pero parang isang CR. Kasi yung mga magbibigay mo sa theater. At dito na nag-end ang ating house tour of Madam Abigail and Sherman Darby. Ngayon, kung naimbitahan